Siyempre po maragol yung bagi, ining kaya karela pong binye. Andiyan pong two classroom la pa mo. At least po mababawasan la po retang kaya kaming gap na 6 classrooms. Ining pisyag ng Principal Elizabeth Delfin ning Planas High School, Kimporak, king pamagumpisa ning pamanalakad classroom building, king eskwela ating 560 students. Miyaduangan niya yung Pampanga Sugar Development Company o Pasodeco ang poning Hope Organization king proyektong iti ami groundbreaking ay nangaldo ning Lunes, April 29. May kiyagong king okasyon ding talatro at estudyante ning high school, opisyalis ding barangay at ti Attorney Maria Cecilia Cristina Africa, ang Municipal Administrator ning Porac. So they've been a presence here in Porac for the longest time and they're always very active in finding ways to help yung mga barangays and mga constituents na sakop nila, mga nakakatrabaho nila. So talaga pong napakalaking tulong po ng Pasodeco sa Municipio of Porac. We are very hopeful that they will continue to partner with us kasi po marami po talagang challenges sa edukasyon dito po sa Porac and actually in the whole Philippines. So hindi po naiiba ang Porac sa mga struggles po ng education and we're very thankful to them. Ding grade 7 ang pong 8 ning Planas High School ilang makinabang istong mayar yung school building. Solusyon niya mo naman ng pasilidad king arana sa napali kareng lumang kwarto na conducive king pamanuro at pamanigaral. Agpang king Hope, kadwada ning school building ini king Pampanga, mumuna lang may proyekto king Katutubo Village at sumo naman king Porac. May gitsa ka ng metong milyon na pesos imagastos king talakad ng building para karing magaran ng Planas High School. Actually, we sell water bottles po. Tapos yung lahat, 100% of the profit po ng ating water bottles ay napupunta sa classroom building. So actually, since 2012, ganun na po yung ating ginagawa. At ngayon, currently, nasa pang 133 classroom na po ang itatayo natin ngayon sa Planas High School. Maluwat neng sasaw Pasodeco king Barangay Planas, agpang king karelang Stakeholder Relations Manager ay Joel Dabao. Planas really has a special place in our heart. Yung Sweet Crystal Sugar Mill, isa sa pinaka-importanteng investments ni Pasodeco doon, ay dito lang po sa Planas. So yung mga katutubo po dito at yung mga tauhan dito ay nagtrabaho din dati sa mill, karamihan sa kanila. So dahil sa kasamaang palad ng 2019, nakalindol at nasara yung mill. So medyo bumagal din ang amin tulong dito, pero nais po namin ibalik parang dati. So nagbigay na ang Sweet Crystals dito ng isang building, tinuloy po namin ng isang classroom at sana may tuloy pa sa iba. Kasi talagang lahat ng kagandahan ng nangyari sa Sweet Crystals ay nanggaling sa mga tao ng Planas. So gusto po namin bumalik sa kanilang kagandahan na nakaranas namin. Asahan mo naman kanuring proyekto karing aliwa panlugal keti Pampanga at makasadya lang makiadwangan mo naman king provincial government. Yung Porac at yung Pamilyang Ascar ay taga Pampanga at talagang lahat ng biyaya namin ay nanggaling din po sa Pampanga. So tinitignan namin po yung buong probinsya kung saan maganda magdala ng pera kung sa investment man o sa mga effort na katulad nito. Gusto pa namin yung experience ko, lahat ng magagandang gawain para sa komunidad ay nanggagaling din po sa komunidad. No? So siyempre yung pinakamay alam niyan would be the provincial government or the local government. Kung sana makipag-partner pa kami sa kanila. Kasi sila talaga naman magsasabi. Kasi sa puso ko, sasabihin ko, importante classroom. Pero kung sinabi po ni Gov na, ay hindi, mas importante to, siyempre mas alam na yun. And hindi po ako magmamurunong sa anong maganda para sa taong bayan, kundi magtitiwala lang po ako sa mga elected officials natin kasi talagang mas alam nila rin kaysa sa akin. Ako po yung kaya kayong talasuyo, is Jody Dizon Mercado, ating pusong makabalen.